What's up guys? This is Kuya Vince and Ate Maymay. so yan, short video lang to guys. So, we have a situation. Update lang namin kayo sa sitwasyon namin, guys. So yan, ngayon, bumalik kami dito sa bayan namin at nawala na kami dun sa sa kabilang bahay, yung sa parang yung probinsya yung itsura. Probinsya sa dating nila. So, sundin niya sa Barangay San Pedro. So, ako medyo na-miss ko yung lugar doon kasi syempre, ang sarap kasi mabuhay na parang nasa probinsya ka. Tapos bigla ka makabalik sa realidad na ganito na naman. Tapos, yung buhay kasi namin doon, tapos tahimik doon, walang ingay, yung bang magtulog ka na lang, yung tahimik, wala kang marinig na kahit ano. Hindi katulad dito, parang, Maingay. looban yun dito, looban. Saka maingay. Ako naman kaya inanap ko yung lugar na yun. Kahit na almost 15 days kami nandoon. 17? Sabi nga 17 days. Na-miss ko pa rin naman yung lugar doon kasi parang nasanay na ako eh. Ang ganda. Yung lalo na nung lalabas ka, music ka ng umaga. Yes. Tapos, yung parang wala akong iniisip kasi sobrang tahimik kasi hindi ka tulad dito na maingay talaga. So, parang hinahanap ko yung ganong aspeto ng buhay. So, syempre, nalulungkot pa rin ako. So, yan, ganun talaga yung takbo ng buhay. Kailangan talaga natin tanggapin na ganun talaga yung realidad ng buhay. May masaya, minsan hindi. So, syempre, kung hindi kami nakapag-umpisa, actually, dapat doon kami mag-umpisa mag-video, mag-vlog. Kaya lang, ang nangyari. So, yung pag-vlog ng Dynamite, hindi yun natuloy. Hindi rin namin ma-upload kasi nga wala yung karugtong ng video. Actually, yung paggagawa ng Dynamite. Kaya di lang din in-upload yung unang video sana namin doon. So, di bale, kahit nandito kami, gagawa pa rin kami ng content para sa inyo. Kasi syempre dahil ito yung first year namin na nag-vlog, wala pa kayo masyadong alam kung paano mag-content. So, sabi nga, try at succeed. Try. So, yan, hanggang dito lang muna yung video namin guys. So, sana supportahan nyo kami sa mga gagawin namin video. So, actually guys, dito lang yan yung location namin dito sa Barangay San Jose. Yeah. So, yan guys, hanggang dito lang muna yung video namin guys. So, abangan nyo lang yung mga video namin guys. Bye!